Maya pahabak po kekongan, karempong hanggang manalbea kanako, kangatsin kapampangan, makasubscribe. Salamat po ng marami sa inyo. Nawa po ay pagpalain tayo ng ating Panginoon sa araw-araw ng ating mga buhay. Sabi nga po ni Atching Kapampangan, ano man ang ating ginagawa, ipagpasalamat natin to palagi sa ating Panginoon at ipagkatiwala natin ang ating mga naisin sa buhay. At huwag kalimutan, manalangin, mag-pray sa araw-araw na binibigay ng kalakasan ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Salamat po sa ating Panginoon dahil may Diyos tayong kagaya niya. May Panginoon tayong hindi nagbabago. Hebreo 13:5, hindi niya tayo iiwan ni pababayaan, sabi po ng ating Panginoon. Kaya salamat po, Panginoon, sa araw-araw ng aming mga buhay. Yun lamang po, babalutin ko lamang po ito at mamaya pipirituin natin.